Maayong adlaw, you might wonder kung naagin din karon. Well, we would like to share to you our very own version of this very trending song karon. Now, of course, with me right now is my guitarist, Steven Lavador. Hello mga kadas! So there you go, folks. Mga hadas, lihat lang mo and allow us to render this very own version of ours. You can sing along. Maestro. Napadaan sa sabungan ay nagsisigawan ng aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni misis na dapat ihulog ko sana sa Palawan, aking pinusda sa manok na pula, mukhang tatama yan, nagsimulang sa manok na pula, biglang tinamaan, nagkewang-kewang pa sa isang iglap. Ako'y kinabahan, di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako ay matamlay. Ko'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm so sorry. Ako'y na-hold up ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ko, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipan niya ay sinapol ako. Dati rin pala siyang kampiyon sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali ang puto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay pinalo ko. Naakit ako ng sangyong-yung, kaya kinasti ko ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Simula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagkewang-kewang pa sa isang iglap. Ako'y kinabahan, di nakatayo, ay napuruhan. Ang perang tulog sa Palawan, pinalo ko sa sabungan. Ang perang dapat sa anak ko ay pinalo ko. Naakit ako ng sangyong-yung, kaya kinasti ko ako ng galing ko. Dahil sa sugal, napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero,
champion sa judo. Kaya kayong mga sabongero, kalimutan ng manok na pula. There you have it, mga adas. The very own version of Ma2ke TV sa manok na pula, puti, bukaw, tanan-tanan, o blue di ay, kinaka-blooming. Anyway, hope you enjoy watching and paging Ada Nogi. We will be waiting for your version, Itay. So, mga adas, if nalingaw mo sa among i-render sa inyong karon, don't forget, hit like, place your comments, and those who have not subscribed, you may subscribe to www.youtube.com/maketv. Now, this has been Ada Elaine, and we have Steven Labrador. You're watching Make TV. Bye. Didn't even get to pause.